Hi guys! Dito pa rin ako syempre. Dito sa Colon Park. So ayan, iba na naman ang pupuntahan natin. Yung may mga ibon. So ayan. Dito sa Aviary. So ayan guys, aakyat tayo dyan. Aakyat tayo sa Aviary. Mainit na guys. So dito. Aakyatin natin yan guys. Hanggang na yung papunta dun sa Aviary. So ayan, aakyat na tayo. Enjoy watching po. Masarap sana guys kung may kasama. Kaya lang wala po talaga akong makasama. Ang aking kumare is busy sa kuskus. So, at saka mas maganda na rin yung mag-isa. Kasi magagawa mo yung gusto mo. So ayan, lakad po tayo pataas doon. Ayan, maririnig nyo po dito yung mga huni ng ibon. Marami po ditong klase ng ibon. Titingnan natin. Ito po yung tinatawag na aviary. Aviary dito sa Colon Park. So, dito pa lang po sa Colon Park, marami na tayong makikita. Kung magtutour po dito, ayan. So, dito na po tayo. So, ayan. Ayan, oh, naririnig nyo na, diba? Ayun, may umubo pa. Ayan, diba? So, dito na tayo guys. Ayan. Medyo hingal si host. Ayan po, may mga upuan. Pwede po dyan magpahinga. May table. Pwede po kumain dyan. Dito lang po yan sa gilid ng aviary. Dito sa may mga ibon. So, ayan guys. Ikutin natin tong area. Hingal si host. Ayan. At makikita natin yung mga ibon. Ayan guys. So, ito po. Ang ganda. Ang ganda dito guys. Kaya lang laging mag-isa si host. Pero okay lang. At least nag-e-enjoy ako. So yan, may mga upuan guys. Ayan yung malaking net. Sa loob po niyan may ibon. Nasaan yung mga ibon? Nandun sa loob. Ayan o. Ayan, ibon. Oh, ayan. Ayun. Ito po yung aviary. Ayan, may mga ibon guys. Ayan. Tapos nandun sa loob, ayun, isum ko para makita. Ayan yung ibon. Oh. Ayun, lumipad. Ano na naman yung ipin ko, bagong adjust, parang naka ano. Ay, ang ganda, nakabitin. Narinig nyo, ang gandang pakinggan ang mga huni nila. So ito yun guys, paikot. Paikot, ayan. Yellownape Amazon. Ayan guys, Gala, Elopus, Rosicapillos. Ayan. Ayan o. Ito po yung mga nandito. Ayan. Ayan. Yellow-headed Amazon. Ayan. Red-tailed Cockatoo. Ayan guys. Oh, 那有只大鸟。然后我们到里面去看看吧。 Ayan o. Ayan. Ibon. 哦，是这样啊！你看鹦鹉。 Ayan o, ang ganda. Dami mong alaga. Diyos ko, ako tapos na ako dyan. So, ayan guys.
Doon naman is yung swimming pool. Nandun yung swimming pool guys. Kung gusto niyo maligo, ayun naman yung swimming pool. So ayan, may upuan, may lamesa. Ayan, ang ganda po dito. Basta dito lang po yan sa Colon Park. Ito po yung aviary na tinatawag na aviary. Mga ibon naman ang nakikita. So ayan, ang ganda po ng mga buildings. Ipakita ko na rin sa inyo, maganda po ang weather ngayon guys. Ang ganda ng langit. Kulay asul. Ayan, may naaalala ako sa langit na yan. Ayan, basta ang ganda guys. Oh. Ganda ng langit. Asul. Asul na asul ang langit guys. So, ayan, mga klase ng ibon. Nakita nyo na, ayan. So, ikot pa tayo. So, ayan guys. Enjoy. Watching lang po kayo dyan. At itutur ko kayo dito. Sa pamamagitan ng pag-video ko. At syempre, upload ko sa YouTube channel ko. So, diba, dito yan po sa loob ng aviary. Dito sa Colon Park. Dito sa Colon site. So, ayan. Libot pa tayo, guys. So, ayan. Daming bamboo. Ayan. Ay, may ano naman sa loob. May tao. Mga nag-maintain. Ayun yung isang klase ng ibon, guys. Oh. Kita nyo. Ayan, oh. Ayan, klase ng ibon. So, ayan guys. Hope you i-enjoy kayo dyan. Ayan guys, ibon. May nagme-maintain din sa loob. Ayan yung ibon. Tapos, ayan. Basta ang ganda dito guys. Ganda ng panahon. Basta ang ganda guys. Tapos may ano siya oh. Yung, basta magandang pakagawa oh. Ganda pakagawa. Paikot. Paikot siya. Yun ang ibon. So ikot tayo guys. Ito yung palabas. Gusto niya palabas iba. Papunta, may papunta pa doon. Basta malawak po ang Colon Park. Ayan, ayan. Puti, yung puti. Uy, ayun. Buti pa ang ibon. Kung gustong lumipad kahit saan makakalipad. Ayan. Lipat-lipat yung puti. Ayan o. Ito yun. Ayan siya o. Ganda! Nakaka-enjoy guys. Parang hindi ako nakakaramdam ng gutom. Saka maano na naman tong ipin ko. Bagong palit ng rubber. Pinapahigpit. Hinigpitan talaga. Ayan. But sana all ang ibon nagduduyan. Nagsiswing. Ayan guys. So ayan guys, ang aviary opening hour 6:30 AM to 6:45 PM daily. So ayan guys, yung mga pupunta dito, ayan, videohan ko para may idea kayo. So ayan guys, ulit ako magti-thank you sa inyo. So ayan, dito tayo, palabas na tayo dito sa aviary. Blue and yellow macaw. Ara-ara raw na. Ayan, dito po yan.
Ayan, may gray parrot. Pied Imperial Pigeon. So, ayan guys. So, dito po yan makikita sa pagpalabas na po ng aviary. So, and then, ayun guys, free wifi din dito. Ayan, ipakita ko sa inyo para maniwala kayo. Ayan, free hotspot is here. So, ganyan po ka-conveniente dito sa Hong Kong pag nag-tour kayo. Sa mga park, may free wifi. So, ayan. Labas na tayo, guys. Dito sa Aviary Kowloon Park. So, ayan, guys. Maraming salamat po sa patuloy nyong pagtitiwala sa channel ko. At syempre, sa hindi pa po nakaka-subscribe sa YouTube channel ko, please, subscribe naman po. Like and share lang. Pakiclick na rin po ang bell button para po laging updated kayo sa bawat upload ko ng video ko. So, ayan guys. Thank you. Bye.